So ang rules mo ay padi, di kasi damulag manggiraray. Kunyan, ang rules may ini mo sa injikta. Kami magiging so padi yun mga po. Tapos ako man si magiging kaming Arabo pag ano. Iyo. So iyo lang yan ang ano taon yan. So pangmalupitan dyan na bagsak. So go kita. Bilango ko daw sugada ako subag sa basketball. Mura ako sa tiro ko subag. Dahil nakari sa sumaka kalaban ko na maya kung kamusta. Pero nagpusta ako. Gana ko pala takula man o. 1,000 CTV. Pasyan eh. Papakalak ako dyan. Sarong buong urig. Sarong buong manok. Papakalak ko pang inom-inom. Suramon talaga boy. Bakal ko na yan. Tataw. Hari-hari na akong dahil uling. Haloy na panahon naman. Nakulong ko kwarto. 1,000 city mil. Ang gana ko sa basketball. Oh. Yes! Makakauli na ako kiuling. Haloy-haloy na panahon. Uri. Tichon? Tichon na uri. Siya ang gana ko sa basketball. Magana ko 1,000 shipping na yan. Ganyan, araw ako kaya kaurang mag-basketball. So hindi ko makadiscard yung kwarta ay. Kumain pamasahe si ano, pamangkin. Hindi ko na makadali. Atay na daw sa buto ibinyo ay. Ikaw sa sige pa di, tugutom niya dyan. Ayan dyan. Guys, siyempre. Lang to. Gutom ka pa rin, Sumakang ka pa rin. Mala pa rin, uli lang yun. Aburay. Uri sayang pa di, kwartana ko tato pa di. Kwartana ko tato. Pagkakulang guto, kaniyo. Pagkakulang guto. Portala ko tato. Kwartana to. Uri ang bitis pati kang guto, ang kanakulang. Siya, ang iko kanakulang iko. Anak, punta ginalay. Uri, ang gusto, nalaga pa duman o. Babayahay na yan. Saka dyan, pero may sarap ako pa rin. Kaya pa rin, may sarap ako may naaraman. May naali ka pang guto. Bako, kung paano ko magkakwarta. Ay, bang kwarta. Ikaw gusto magkakwarta. Gusto ko. Ikaw gusto magkakwarta. Oh, gusto mo. Di ko nabartaan. Oh. Si Damulag ko ang guda. Kaguda di Damulag mo niyan. Ay, nanggana sa basketball. Ay, damulag na yun. Mananta. Eh, pero sabi nga las kanit ko, tas si Damulag, di man basketball. Baka pwede lamang. Ang kwartarog ganyo. Pare, baka lang pwede maka-albor lamang. Buri, masiriyon to si Damulag. Siriyan to. Nabarit ako ba si Damulag? Suwi na kiuling. Ay, iyo. Ay, suwi na si Damulag kiuling. Ano? Iyo. Ang problema talang dyan, kung paano kita makakakumport kay Damulag. Ano ka ni Padi? Ano do diskarte? Ang diskarte kayong Padi. Kunwari, ano ta muna, itong ano to si Damulag. Maparka daw tang maray. Maparka daw tang si Damulag. Guri ka pa rin. Tataran taning duot. Doon. Damulag niya. Ay, iba din. Damulag pa kayo daw. Damulag pa nga. Pero paano? Basta, madala kita ning ano, ning sakati. Sakati. Patal ka man pala. Tao to si Damulag, tao. Ay, tao. Tao to. Tao to. Tayo mo kay Damulag. Ang pangaran. Ang pangaran. Pangaran. Iyo. Uno kay Damulag, tamatara ko sakati. Iyo. Kinalduot naman sa mo. Kinalduot. Puro ka tala pa di ay. Pero mo labot ba talaga pa di? 1,000 million sa guminana. Ay, 1,000 city mil. ay 1,000 city mil ano? 1,000 city mil. City mil. Eh, di ba nanta pa rin? Iyo. Di ba nanta? Sabi ko sa iyo pa rin. 1,000 city mil. Tiba Ang nalas ko pati pa di, si Damulag, di ba nagkakawat basketball? Oy, pade! Pwede. Tara pali! Pasay ka man ba yan? Paral daw pati. Bako ba mainit sa maray, nakasara sa glass ka. Kali ano sa glass mo, garo ka ng Ano yan? pero sa pinapindi ko eh. Pasayin ka ba din? Ano yung kapatid? Anong kalagawan mo pa rin? Anong kalagawan? Ma-benefit ko daw kay ano?
Gagawad. Kagawad. Iyo ta si pamangkin kaya udah pamasay. Pero si kagawad. Masulisit. Oh. Dahil pa man eleksyon. Dahil pa man baga. Pwede na yan padi. Ang papel mo pati lapa na, garong iwang mo yan sa baba na yan. Ay di man padi. Ano Bro. padi kaya udah nakapapil ka daw sa muya. Tano man baya? Tano ka man baya masulisit? Udah kaya ano pamasay. Ano pangalan dyan? Kagawad. Ganyan. Kagawad. Lukutoy. Ay ba itong kwarta si Lukutoy padi? Dahil pa daw tatao, dahil pa eleksyon. Dahil pa Ano bro padi? Dahil pa. Ang marikayan padi mag-iba ka sa muya. Ano padi? Hindi may kot pa si Romeo. Si Romeo. Oo. Well, duling ka padi. Ako lang si Romeo. Si Romeo. Duling ka si Romeo. Deko naman. Basta sa padi. Bawang labot to ba? Diba kita mulang. Kita mulang, kinrabartaan. Ay sila mo lang. Iyo, buminara sa basketball sabi, 1,008 million, ay 1,000 city mil. Yo, ka na sabi si Damula. Magaling. Ano, ay baka? Maduman kita. Maduman kita. Maduman kita. Oh, sige. Ano daw kita? Ano dapat ano? Ang problema tayo, masiriyon to si Damulag. Siri nga Broken, dito. broken hearted pa to si Damulag. May kalakawan ka pa, masunod ka pa lang. Dapat amay ka pa. Alisin ko pa lang na bang Yan. Magkalakaw-lakaw Sa kagawad ko niyan, dapat amay ka. Tayo, narali yan. Isa may mga session pati sa munisipyo yan. Ayun. Wala ka na abutan dyan. Sa kawan yan mga panahon. May kaunang para sulisit sa mga kagawad. Ako pa ma-eleksyon. Ikaw pa man eleksyon pati. Ako, masunod sa ikaw. Pasok, irak man sa imo. O, Bino, dumana kita. Dumana kita kay Padiyon. Bawal talagang mga truko. Bukol pati pa ding ano, bunga pa ding. Ano may klima dito sa Padiyon? Naman nga ni. Barato man. Barato man daw. Barato man dyan. Palanin dyan. Padiyon. Ay, Padi. Ay, yun si Padi. Barato man lamang dyan. Dakol pa yan ah. Albor man dyan. Lamang dyan. Makapalo na eh. Hindi naman nakakailing lamang. Hindi nga man ba? Kaya riba ko tayo dati. Pag riba. Grupo yan. Pero gwapo naman ay. Gwapo na. Balik ka ng cotton buds. Pero yung kadang ho. May kada inul ko gan. Padi. Ganun kago na man. Padi, baka naman. Ganun na kago na. Bago na ng garo ay. Baka naman padi. Pasim ako. Pang sigarilyo lamang dyan. Pang sigarilyo. Pasim ako. Napakalaki ng mga bado. Tao po. Tao po. Pang sigarilyo. Tao. Pero masimba muna ako. Masimba muna. Padi! Masimba. Hindi talaga padi. Masakit na niyo pa nakaguguda ng kwarta. Ayun na. Grabe yan. Ay, gusto na lang ako. Padi! Padi! Padi, Padi, mga padiyon mo. Padiyon mo ni Padi. Mga padiyon mo ni Padi. Mga padiyon mo kami. Puta ano? O si Pading Buraot, o si Pading ano, malupit. Puta ano ka po nito? Ah, mami, bisita may malaika. Iyo. Si Padi kami malika. Iyo.
Bading dipsot, di mo na naman, di mo sa Ano pa rin? Alas niyo na pala. Hindi ko na ako hawak mo nila. Ay, makinis pa din kamot mo niya. Ano kayo buwan hindi talaga? Dahil kami pa din, Makinis pa din nga. alam mo na yung inanap. Tapos sabi, may nagsabi ka tong barkado mo pa din. Nag-ano ka, nangguna ka sa sa basketball. Ay man ako kwarta. Oo ba kayong buta pa din? Bilang ka ba ga? Oo nga yung buwan pa rin. Dahil, ano kaya? Gusto mo ka karta. Kaya pa din, kita na ulit. Tuan man Kita na pa din. Hindi, hindi. Ano sa mga pagbigay? Papagsadere. Pagsadere. Damulag, tatang mo doot, pakanon. Damulag! Di ba pa din? Eh sabi nga rani yun ng paday damulag. Di mo sabing tenong dahil nagikiling. Ano daw marikil? Dahil na ako. Ano ba talaga pa din ang epekto kang korta? Pali, ano daw marikil pali kidamulag? Di na nga bisto pa rin. So, yan na naman. Ito karalulo yaman ang kukuting nindo. Ika man. Ano yaong ka na naman ang maray? Kanakulat ang lawas mo. Sa dito na naman ang sa'yo mong ano pa yan? Anong dapat? Uni na naman. Anong dapat Ginagamit yan. Iwan pa din. Iyo. Kaya doon na ba sa init ko? Dahil, halak ka, musta duman. 3 hours later. Hindi sila na hindi damulag. Sa daratan ini, itong 1,000 city milyang korta, ito ang kinig sa gamit ng ini. Radio, no defect, radio. Very loud. Loud. Radio. Hindi maintindihan natin. Taram din tuwa eh. Radio. Ano yan? Tama, belet. What? Ulano? What? I don't understand you. What? What tong kung... What? Ala. What? Shush. Ano sus? Ano tayong sus? Ano sus yan? This radio. Tayo man susan? Foot, bilit ako. Suloro. Anong foot? Suloro. Foot pa man ini? Suloro. Radio. Radio. Bili manok, Radio. Anong keypad? 3-5, manok. Keypad man kung tayo ko ba naisip? Arabo Yes, na yes. Ano? Grande. Ano? Boss. This is our lowest price. 1,008,000. Gusto mo bili man? 1 million. Where you going? 1,000. No, bili manok, 3-5. 3-5 manok. Radio. If you want to try, radio. May radio. Ne. Bawi mo ba anak mo? Bawi mo laki na anak mo. Sa anak mo, boss. Grande. Tutik. Tutik. May radio. Bili manok. Radio. Oh, Papakulong ko na kami dyan. Tapos yan. Oh. Papakulong ba eh? Yes. My radio is Piris laki. Billy. Wala kami dyan. 3-5. Boss, bili ka siya. 1 million. Sularo. O sige. Solaro, you can buy the Solaro. Radio. Okay. Lalaki pa ting laki nito ay. 3-5 down. 3-5 down, man. Oo. Now. Okay. Mag-relax na ka mo. Oh yeah, bro. Are you sure? Are you sure? Are you sure? Just make money? Okay.
Unang kakak. Mag-relax ka mo. Can you try? Hindi, meron nyo. No defect. No defect. No defect. No. Pura mo na si. Puro mo. Pag pinakakakap sa akin, kubada ko na tulong. Kahit na sus na ini. Puta mayong piso. May man ang kuryente pa nun eh. May man bagang kuryente para ko ni magamit. Siguro nasaruan ako duman ah. Hindi tayo nag-iilaw. Oh. Baka kita dyan. Ito lang sa Indo. Mag-iba-iba lang kami sa kuya. Kita lang pa din. Yo, what's up? Shoutout po sa lahat ng mga nagsuporta sa aming Makadoms channel. Yes, Kami yes. po ay lubos na nagpapasalamat sa mga nanonood at walang sama na sumusuporta sa aming YouTube channel. Sana po guys, huwag kayong magsawang suportahan kami at abangan at marami pong video pa ang darating sa aming channel. So ngayon guys, shoutout po sa Lispat channel, as in po sa Yes po, mga viewers Lispat natin TV dyan. channel at sa mga lahat na nag-subscribe at sa Chokson family, sa lahat po ng mga pamilya, bawat pamilya po ng mga nag-subscribe at sumusuporta sa aming YouTube channel. Maraming salamat po at sana po huwag kayong magsawa. At meron pa po, shoutout po sa pamilya Adrimisin, pamilya Amoroso at family Camila. Maraming salamat po guys. Sana po huwag kayong magsawang suportahan ng aming channel. Shoutout nga pala sa mga family ko, Umbaw, tas Ande, pa-subscribe naman sa mga videos namin. Pakipanood po. Abangan nyo po ang mga susunod naming video. Punta. Pa rin po, pa-shoutout mo po sa Family Bibento and then sa mga Barsuila. Pa-subscribe na lang po. Shoutout po sa pamilya, sa mga nag-subscribe sa amin, sa mga nanonood. Salamat po. Salamat. Thank you po sa mga pamilya ko, pamilya Rodillas, pamilya Rol. Pakipanood na lang po ng mga video namin. Maraming salamat guys. So yan lang po muna yung namin, yung video namin guys. At huwag kayong magsawa supportahan kami guys. Maraming salamat guys. Salamat po sa inyong lahat. Okay guys, bye-bye. Guys, hindi na namin guys. Bye-bye. Shout out. Hindi na namin guys, isa-isahin pa guys. Hindi namin isa-isahin pa sa lahat mga nagsumusuporta, mga nag-subscribe. So guys, maraming salamat po sa inyong lahat. Shout out guys pala sa kapatid ko na si Marcelino Chokson na sa Laguna ngayon guys, pati sa lahat ng mga katrabaho niya at yung asawa at mga anak niya. So guys, maraming salamat po ulit sa mga walang sawa niyong sumusuporta sa aming YouTube channel. So guys, salamat po sa inyo lahat. So shout out sa aking kapatid na yan po nag-camera sa amin. Shout At out po guys- sa mga klasiko, mga taga San Jose po. Pa-shout out po and pa-subscribe na din po ng channel. Maraming salamat po sa mga nagsusuporta at mga tumatangkilik na panoorin ang mga video ng Team Chokson, mga kuya ko po. Pa-subscribe po. Maraming salamat po sa suporta. So guys, yan lang guys. Maraming salamat guys. Taban po ulit ang mga darating na videos. Maraming salamat po.